Hi guys, for this video guys, natay parcel gikan sa SHEIN. Charan! O, diba? So, let's open it. Open na nato guys. Pinatupag tayo. Gunting na gunting na gunting. Excited ba kayo? Anong laman nito? Okay. Tapos kasi Guntingin na natin siya. Guntingin. Pakita nato guys. So, yun guys, ang luon sa atong SHEIN na ashay sando. Isa-isa hanta guys. Na ashay sando. Brown. Ah, charot! Hala. Hala, extra small dapat ako. Wala, extra small si Japero. Kada ko ba? Extra small guys. Ang extra small kada ko. small naman na lang order sa imo. Gani, pero extra small yan, pero ang laki. So, na-5 bag. So, open ang bag. Excited ba kayo guys? Open the bag eh. Grabe na kayo na pagka. Open the bag. Inato ba sila gubuon guys. Kaya kami ito tayo para pang trash. So, here is my OOTD bag sa summertime guys. Charan! O, diba? Bili na kayo sa SHEIN. Para this